Start na. Alas ulit. Hi guys! Ayun. Ayun. Tadam! Avocado with papaya. Look, avocado, but this is papaya. Ano ito ba? Kasing kalinis masyado. Mga 3 days. Inom na naman. Kalas ulit. Anghang? Hindi masyado. Ha? Hindi masyado. Mm. Ang tamis. Ang tamis niya. Ang binigan kasi. Baka bukas yun. Baka na yun, baka sumilip mo na tamis. Lumabas na sa YouTube yung ano natin. Yung pagkain natin. Pagkain lang. Yung bone. Nandun na. Na-open na. Okay na. Iwan ko nakailang views na yun. Amar. Nakangiti ka siguro na nagtanim nito. Bakit? Ang tamis eh. Nilagyan ko ng asukal. Ang puno? Ito oh. Hmm? Inimix ko ng asukal. Bago tinanim? Mm-mm. Ay, ganon? Yung kwan naman, yung ano yan, yung kamuting kahoy. Mm. Magdanim ka. Malagyan mo ng, kapag first time na ganung line mo, Mm. lagyan ng konting niyog lang. Uy. Try yun. Bintay. Konting niyog lang, Mm. tapos asukal, i-mix mo yung asukal sa niyog. Mm. Tapos kapag may bunga na siya, tapos ano yun, parang ang sarap niya. Matamis-tamis na ano yun, kapag i-ganon mo malutong. Mm. Ganyan yun. Sobrang kasi ako yung dati. Tamis na siya. At least kahit maubos man yung bunga doon, hindi nasasama yung loob mo dahil nakagulay na tayo. Dalawang beses na. Mm. Tapos ano pa. Dala tayo ng dahon ng tanglad pagbalik natin ulit doon. Kasi magpinula tayo. Dalawang tayo ng malunggay. Kuha tayo ng malunggay doon. Aray, kapit naman. Bakit magkakaliwa? Lagyan mo ng basiling. Dami kong Sarap ng ginila, pero mahal po. Mm. Ano yan? Tinapon ni Kurima, tapos kinuha ko lang. Mm. Ganito ah. Ay, oo. Lagyan natin matapos mamaya. Iitingin po kasi ni matanggal. Ha? Iitingin po kasi ni matanggal. Ipasok pa naman ng mga bata. Pasok na bukas. Barigin na lahat ang gamit niya sa baba. Masarap ang vinegar, no? Mm. May tuyo pa tayo sa binigan? Ha? May tuyo pa tayo? Ano na? May tuyo pa tayo sa binigan? Wala na. Kaunti na nga sabi yung tuyo. Yung dato puti na vinegar, ubus na. Wala na? Ano ba ito? Bibili. Kahit sa... Yes,
Slim. Talagang sisilip ka talaga, no? Hindi ko nung sinilip, pinumakan naman ako. Talagang sisilip ka, no? Ay, kita doon. Ano? Salamin. Hindi dito makikita. Sabi mo, kulit. May video kami doon kumakain, kaso lang, kailangan hindi ka kukurap. Kasi pag kumurap ka, Akin ka. hindi mo ako makikita. Kailangan panoorin mo, huwag kang kumurap ka. Sabi niya, nag-post siya. Mm. Saan daw siya lulugar? Sabi ko sa puso ko. Sabi ko sa puso ko kung pwede lang. Kinakain pa rin itong, yung hindi siya dilaw na dilaw, Mm-mm. yung medyo hilaw pa. Masarap yun. Yan oh. Yan, pwede na yan. Tapos ano yun? Yung malutong na malutong. Malutong siya. Panoorin ko muna ito. Naman ko kasi yung mga tulong na para kay Yung. Maria de la Vega. Kawawa naman itong maliit na ito. Hinog na. Tamis. Asim. Asim. Masarap tapos naman yung nakaano yun. Minunod ko kasi yung pumasok sa lalamunan ko yung asim. Yung masarap. Sarap na. Maubos yan, unti-untiin natin. Parang tagay siya. Pero aminin mo, parang niniwalag to, no? Masarap eh. Bukas ng gabi pwede na naman uliin. Sigurado malambot yung ano mo bukas. Tinapon mo na yung biscuit dyan. Tagal mo yung isang buwan.
talaga kakati yung ano na yan, ano, yung uod Sakit na, sa buto. oo. Tapos may irritate siya kasi kuko yung pinakamot. Parang may ano siya, may virus. Pareho silang dito eh. Siguro nung gumanon ako, tapos, Sumalsit. hindi, nung gumanon ako, tapos kinuha ako, pumunta na naman yung isa kong kamay doon. Kasi bakit pareho sila eh? Nakalimutan ko nga kumuha, ang daming hinog pa naman. Hindi nanguha si ano. Alaga. Pero tataba yan. Kasi tingnan mo, yun ang Kaya pag-iingat niya. lalaki yung dito na. Maliit, maano pa siya. Ilan pa lang, 15. Hindi. 13 pala. 13 pa na. Gumaganon-ganon na yung weight niya. Oh. Talagang tinutoast mo talaga, ano. Ayun guys, yung kasama ko, soka. May natirang soka. Ginawa niyang toast. Masarap kasi eh. So, hiding mo na siya kasi bawal siya. hiding. Talagang binabanatan mo, no? Ito, ano mo na lang kaya yan, yung, ganun. Masakit dito ah. Parang ano yun, lumala sa ilong. Pero masarap siya. So ayun guys, Ayan. Ayan siya. Talagang binanatan, Inubos niya talaga, Kailangan hindi makita, Tcharam! Hanggang bunganga lang, tcharam! Sige. Talagang tinos, So, ayun guys, talagang ano niya, talagang inubos niya talaga yung suka. So, ayun. So, pasensya na kayo kasi bawal siyang ipakita. So, ayun. Thank you for watching.